In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. Today we celebrate the memorial of Saint Francis Xavier. Brothers and sisters, let us acknowledge our sins, and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries.
Siya ang mamamagitan sa mga bansa at magpapagitan ng kapayapaan. Kung magpagayon, gagawin na nila susunod ang kanilang mga taba at kahit ang kanilang mga sita. Wala na masasanay sa pagkibaka at mawawalan na ang manipaan. Halikayo sa bayan ng ako at tayo lumakad sa liwanag ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Sa Panginoon, ang ating sagot, masaya tayo papasok sa tahanan ng buong Diyos. Ako ang nadala sa saling ganito sa bahay ng Poon ay pumasok tayo sama-sama kami natapos sa Pilipin ang Pedro ang lungsod ng iyong Jerusalem. Yung Jerusalem ay nagdaan ng maganda ang ayos ng muling tayo. Dito umaabot ang lahat ng angkan, dito Israel upang magsamahan. Ang naman ang Poon ay katanungan pagkat ito'y lubos na dapat pagkanan. Doon din naroon ng mga hukuman at doon na aking mahabol sa kanan. Ang kapayapaan ng Jerusalem, sikating ang buo niya ay dalangin, ang anak na pamahal sa iyo'y pagdalain. Pumapayapa nawa ang pananalayan at ang palasyo mo ay naging iwasay. Dahil na sa aking kasama ng ito sa Jerusalem, ang sabi ko ito, ang kapayapaan laging sumasayo, kahilangan sa templo ng Poon, aking Diyos ang aking dalangin, tulad ng lubos. Sumayin mga Panginoon, ang mabuting balita ng Panginoon ay dahil sa Mateo. Noong panahon iyon, pagpasok ni Jesus sa Kapernaum, lumapit ang isang kapitan Romano at nakiusap sa kanya. Ginoo, ang kaibigan ko ay naparalisis. Siya ay nakamatay sa akin at lumang naniya. Marunong ako at pagkagaling siya, sabi ni Jesus. Ngunit sumagot sa kanya ang kapitan, Ginoo, hindi mo ako karapat-dapat na pumunta pa rin mo sa aking bahay. Sabihin ko lamang iniwagalan na ang aking alipin. Akin na sila ay na mga nagkakatas sa Pinono. At ako naman ay nasa kasabupang mga tawag. Kung sabihin ko sa isa kumayo ka, siya ay mamatay. At sa ibang nalita, siya ay mamatay. At sa aking nalilig gawin ko ito at ginagawa niya. Nalabas si Jesus sa bahay nito at sinabi niya sa mga taong sumusunod sa kanya, sinasabi ko sa iyo, na hindi ako nagtago kay sa Israel na gawin ko karamihan pamanan. Tandaan mo, maraming darating buwan sa silangan ang kanaluan at lulunod sa harap na kasama ni Abraham, Isaac at Jacob sa kaharian ng Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Magandang araw po sa ating lahat. Ang pagpapagod na tayo
it's the most wonderful time of the year. Kasi pag Christmas ay, of course, ay nandiyan yung may Christmas party. Mayroon dyan yung, of course, tayo ay pag Christmas, mayroon Christmas decorations. Maliban doon may Christmas bonus. Nakatanggap mo ba kayo ng Christmas bonus? Ubus na. So, sabi nila, of course, we have to know the reason or the season sa natin. The Christmas party natin pinag-iwan, looking forward, celebrating Christmas because it's we're celebrating the birth of Jesus Christ, our Savior. At ito yung maganda kailan tayo nagpapasalamat sa Diyos at tayo tinitingnan natin salamat at mga nangyayari na natin, especially of Jesus to us. Na at one point sa ating history ay nakasama natin si Jesus. Dahil tao tulad natin. At ito yung nakalala natin ang pili na hindi tayo nag-isa na sa kabila ng makakaraan natin ang problema, minsan nakaka-stress, sa kabila natin iniisip, pero pinakaalam sa ating hindi tayo nag-isa na lahat para sa mundo ito, pag-ibig natin si Jesus. At hindi lang nangyayari on Christmas, but every time, every moment in our life, alam natin pag-ibig natin ang Diyos. Kaya, this is the one of the most special days na pinag-ibig natin ang sa napakalagang misteryo sa ating pananampalataya. I remember there is a record of Jose San na nakikita niya kasama sa kanya pagkita sa kanya sa kanya parang si Jesus na dadala kita sa Christmas para alam mo. Kaya itong tao ito ay pagkalis niya sa umaga ay nakandaan siya. So, inabos niya yung kanyang Christmas decoration sa kanyang tahanan. Siya ay nalinis at siya pa ay nakalente. Pag tinatulog niya, ang masarap na pagkakas si Jesus, kasi sabi niya, darating sa ating pagkakas si Jesus. Dahil makakakakit siya biglang na tumawag sa kanyang pintuan. Akala niya si Jesus na siguro ito. Pero pagkakas niya ay ngayon na marulang pala ang mga bata. Parang napansin niya na tumatakas sila ay medyo mahina pala yung pagkakas ng mga gulong sila. At isip na dahil naman ako niluto, ay pagkakain ka ng mga bata ito, sabi niya, sir, pinagkayahan niya, kuhaan ng mga bata sa kanyang tahanan, at pagkatapos, meron niya ng regalo ng mga bata, kasi
ng buong puso sa Diyos na aking Ama ang pagkakapag kay aming bagong simula ng biyaya ay magtutungan ng kapakinabangan para sa atin. Ang ating tutugon, Diyos ng awa, hindi mo ang aming panalangin. Diyos ng awa, hindi mo ang aming panalangin. Ang maraming Diyos sa Lord, sa kapatid ng liwanag, ng Evangelyo, sa buong sanlibutan, dalangin tayo. Diyos ng awa, hindi mo ang aming panalangin. Ang pangalan ng Diyos sa mga tuloy magdadali para sa mga Diyos, para sa kawalan ng makawalan ng lahat ng mga kumayan, at lahat ng nalubog sa lahat, sa kanyang pagkakamit ng basal ng mga panalangin, dalangin tayo. Diyos ng awa, hindi mo ang aming panalangin. Diyos ng awa, hindi mo ang aming panalangin. Diyos ng awa, hindi mo ang aming panalangin. Sa kanilang pagdurusa, ang mga matanda, ang mga nangungulit, ang mga may sakit, naway magkawain ng pag-ibig ng Diyos, manalangin tayo. Diyos ng awa, hindi mo ang aming panalangin. Ang mga barangay na bayaran, bawal ang pagkulang pagtuon at kailangan kinailan ng ating manalangin tayo. Diyos ng awa, hindi mo ang aming panalangin. Tahimik natin isipin ang ating mga pansariling kahilingan. Ang aming Diyos, tulungan kami lumago sa pagkakapatid at makapagbigay ng pag-asa sa lahat ng nagkakatulupang palad namin. Tinakitaw kami ng panahon dumatento sa iyo at sa isa't isa, habang masaya namin hinihintay ng buong pag-asa ang pagdating ng iyong anak, ang aming tagapagligtas na sa Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo tayo at para sa pag-asa. Amen.
all these offerings we bring you in commemoration of St. Francis Xavier, and grant that as we join the distant lands out of longing for the salvation of souls, so we will bear effective witness to the gospel, may we our brothers and sisters eagerly listen towards you, through Christ our Lord. The Lord be with you. Lift up your hearts. Let us give thanks to our Lord our God. It is truly right and just our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, for we offer, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. For us on the festival of St. Francis Xavier to read the church records, so to be strengthened by the example of his own life, teach your his words of virtue, and keep us safe in answer to his prayers. And so that upon the angels of the saints we see that all your praises without end be echoed. In a similar way, the supper was sent to keep the judges, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this unto you and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for men, for the forgiveness of sins. Do this in memory." Amen. The mystery of faith.
At the Savior's command, all the divine teaching we dare to say.
Christ our Lord. The Lord be with you. And may Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. The Mass is ended. We now go in the peace of God.